Miss na miss palagi nung tubig ang bahay namin. Ayaw iwanan. Kaya kami na lang po yung nang-iwan sa bahay namin. Hello! Hi na, hi! Hello na! Welcome to my vlog. Char, joke lang. So, ayan po, baha. Yan. Ang puso di pretty. Pretty? Ang bili tayo. At doon ko lang hindi pa nagluluto. Ay, patay Oh. na mo. Nagpainit po. Ayan. Amo ay. Masarap. Amo. Itlog na pogo. Itlog sa pugo. Here in Italy. Italy Kundan of Batu. Sinikundan ng LCC. At punta tayo dun sa bahay ni Chinchin. Ganda. Minsan ay nadarama. Amo ay. Music video. Sige. Minsan di na iluluha. Di ka na. Hey. Kaya naras ah. Natubag na. Baik na naman ka na ako kanin. Istang kalag na. Huwag pag-business ka pala. Ha? Ang business ka nga yan. Ayan. Naano ko nga si mama kaso, yung mga nagpumunta kasi dito, doon na papunta kay Lagwen kasi pang papunta dun sa amin, eh may mga nagtatayo di bang mga ano, trapal-trapal sa gilid Bagay. kasi baha. Wala namang pumupunta na diyan. Bagay. Ari kang balay ninyo. Diretso. Sige, hanapon mo ra po yan. Di ba hanggang ako nakain sa Hanapon mo ra. Ay, di ko nakain sa rin. Pero mga tubig oh. Oo nga. Pero mga tubig ka kung makakabalo yan. Ay, oo nga, no? Mas malalim nga dito. Mangini. Ano bahay nyo? Oh, yung may ano. May trapal. Ay, Ayun. wala! Wala na yun oh. Kaya nga. Hindi. Yung may trapal na blue. Oo. Yan, yung may mat na ano. Hindi ibig sabihin dito yung bahay nyo. Knock knock! Umuhay si Kuya. Saan si mama? Let's visit Vlog ka muna dyan. our mini home. Si mama. Hello, madam. Vlogger ka eh. Vlogger. Please like and subscribe. Like and subscribe. At si Mama Malo. At tayo magtinda sa bago. Okay, welcome to our mini house. Hi, Putol. Ah! Hi, Putol. Ah! Amo ay. Okay, amo. Amo. Kala mo na ako. Hi, everyone. Ayun. Ayan, nagbabangka sila oh. Ayan. Hello! Hi na, hi! Hello na! Welcome to my vlog. Char, joke lang. So, ayan po, baha. Yan. Ayan. Lampas na. Madali na maabot yung bubong. Ayan. Ang tubig. Miss na miss palagi nung tubig ang bahay namin. Ayaw iwanan. Kaya kami na lang po yung nang-iwan sa bahay namin. Joke lang. Ayan. Kasi po, dyan po kami dyan po kami natutulog muna for ano,
temporary kasi nga yun. Tapos dun nga sa barracks na hindi pa tapos gawin ng babahay. Lagi. Hi po. May mga estudyante nga yan. Papunta sila dun kasi nga dun sa unahan yung tong bahay nila. Doon na sila bababa. Diba? Ayun, iwan. Yung bahay po namin, yung may trapal na blue. Ayan po. Ano ba? Ito. Isa, dalawa, ay yung pangatlo po, yung may trapal na blue. Wala na nga yung bubong eh, trapal na lang. Kasi wala na rin naman niya nag-ano. Na, tubigan. Ayan si Kuya, si Kuya Jason. Nakikichikahan siya kay Papa. Bye-bye! Bye-bye na bye-bye! Ayan. Yung babae. Yung babaeng yan, siya, kumbaga, kadugo ko pa siya, tapos yung isa, pinsan ko din. Ang maliliit pa yun, pero marunong siya magwano. Tingnan mo, yun nasa bahay. Pero nung maliit pa ako, siyempre nung maliit pa ako, ganyan din naman ako, nagbabangka-bangka din naman ako nung maliit pa ako. Kasi, yan, lalo na pag ganyan, pag may tubig, bangka-bangka kami, yun nalaro namin nung bata pa. Pero ngayon lang, hindi. Grabe yung tubig. So, permis yung bahay namin yung tubig. Ayaw iwanan yung bahay namin. Miss na miss. O kaya kami na lang yung nang iwan sa bahay namin, di ba? Very practical decision. Practical. Ito na yun si Kuya. Bakal kita magbak. Halo! Maluto! Diyan, kilit-kitong dyan. Hi na, hi! Dali na sabihin mo, hi! Hi! Pabakal! Ranaw ako. Aperayan! Libre yan man kami, adjust sana, adjust. Masarap rawan! Masang matuod. Libre na kami, hari anak chikwa yan. Tara nagbablogger ah. Kaya bakal kita. Libre ka ka ni Ninang, dali na, kina. O dami sa bata ni Gina. Dami na! Iba na kininang. Bata. Ang dami ng tao, dumadami na yung tao. Lalo na pag-pista. Ano kaya pag Ano? pag-uusap, pag nag-uusap hindi na Hindi na ano. nag-ano na Ikakanta na lang. ikakanta na. Ito gusto mo? Puso di pretty. 3 piece? Malangki, magal mo na ito ang Ang bili tayo. At doon sila hindi pa nagluluto. Ay, patay Oh. na ako. Mainit po. Sige na, ano, Gwen. Ano, Gwen? Gwen, sige Gwen. Sige Kuya Joseph. Dalawa? Ano sa'yo? Kabala. Sa akin ganyan. Sige na po. Dalawa. Ano pa? Ate? Ano?
Pogo. Yo. Sige na, kaya ba ka na? Ano pa? Pwede ka. Hotdog. Ano? Sige na. Papanood nyo yan. Mag-upload ko. Parang Jason TV sa YouTube. Bigla Huwag mo niya ka na, pag napukit. Rian! Yan lang, dagdagan mo. Dapat ka alam mo naman. Ikaw nga. Kung alin gusto mo. Hotdog. Ito. Kainit mo. Papapapong mo lang po yun. Ano? Ilan? Sige. Kung ilan. Si Kuya kaya may kaon. Kira. Ilan? Dalawa lang po. Nagdadalawa kayo? Magkano po yan? Tingko lang. Pag sa Maynila yan, 10 yan. Oo, kasi ano doon eh. Ano to? Ginto. 5. Tapos pag sa Maynila, 5 yan. 5. 5 yan. Ginto sila. Hotdog. Ayun! Nauna pa! Sige na. Ladies first. Dalihan po. Oo. Hindi kasi ito mabubutikalo. Ayan. Amo ay. Ang sarap. Amo. Itlog sa pugo. Talaga rin ako. Pugo. Sa ibon yan. Ito dapat bayad dito. Ayaw mo pala. Sorry. Sorry, may lang. Mabinta sa diyo na. Mabinta. Ganda siguro sa ano? 15. Tapos sa 15. Ambisyon? Ah, Comparte. Siya pwede magtinda dito. Sabi niya, ito yung kompetensya lang. Joke lang. Balintaro ka na, Manggi. Masarap. Ay, di man. Gaman yan eh. Bertara kan masarap. pinapasama na ako. Masarap ba lagi? Bertara kan masarap. Pinagkuwala pati. Pero may pagkain bisa tayo kung dalawa kahano. Pero si Ram! Yun si Ram mo! Si Ram! Sarap pati kayo nagbul ay. Balik-balik ka sa'yo. May sarap kayo. Sarap ay pinakaliming ko si Ram. Babaya mo na. Balik kaya anak ko ba? Ako Maria. Diyan na amin. Pero may kalikan mo lang kang dito. Ano ba? O Manjuan! Wala? Gusto mo? Ano, isa pa? Sige. Ako ko kanya. Takap! Pinaro mo yung takap! Nawat! Wala nga na ikaw! Lalo puwasan. Kung asawa ko dito na magkalaga. Ayaw kasi. Natamad. Ay bukas niya, dalhin ko dito. Pero pag libre niya, Joan. Bantan. Talaga! Tira. Hindi ko ba na yung dinner
tinalo ko siya. Sabi Bakit ko, daw ka sa kanya ate? ano, nagluto kami. Dali namin dito. Sabi ko, kumain. Ayaw. Bibig ka man niya dala. Diret niya dagat. Dalo niya dagat. Juan! Yung kahit daw ano, Sabi ka. yung likaw. Likaw. Puntan Mara. Maganda yung ban ngayon. Maganda sa dagat. Ay, nasa mo kasi. Amoy. Alam po ninyo ko. Pagkita na kay Gwen. Di ba nakakuluto eh. Uy, tabakan taro sila kayo nyo. Ay, kalaw ka dati. Sira! Yung tayo. Bala ka. Puro talaga ako. Amoy!